Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dongkoy. Taong 1962, Obo, Catanduanes. Itong mga panahong ito, nakatira malayo sa baryo ng Obo ang pamilya nila Dongkoy. Sa sobrang sukal ng daan patungo sa kanilang tahanan, halos bibihira lamang ang mga taong napapadpad sa lugar na yon. Marami naman silang kakilala sa mga karatig baryo, pero hindi sila gaanong nakikipaglapit dito. Sa katunayan, malawak ang angka ng kanilang pamilya, subalit pilit itong iniwasan ni Dongkoy para lamang sa iisang dahilan. At ang rason na yon, ang siya namang nanatiling palaisipan sa kanilang nag-iisang anak na nasa edad 17 taong gulang pa lamang. Ayon kay Dongkoy na walang linggo na hindi sila nito tinatanong kung bakit nila doon naisipang tumira. Kung iisipin kasi, maraming bakanteng lote pa sa baryo ang maaari nilang mapagtirahan kung gugustuhin nila. Kaya din nais lumipat ng kanyang anak noon ay dahil sa kagustuhan nitong makipagkilala ng mga bagong kaibigan. Buong buhay kasi nito, wala yung ibang kasama kundi ang kanilang mga alagang hayop. Minsan pumupuslit yun sa baryo pero dahil sa sobrang layo nito, kalimitan niya lang yung ginagawa. Bagaman paulit-ulit na lamang ang hinaing nito sa kanila, hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng sa isip-isip niya. Ginagawa niya lamang ito para sa ikabubuti nilang lahat. Gayunpaman, aminado pa rin siya na hindi niya kayang pigilan ang nais mangyari ng kanyang anak. Isang hapon, matapos nilang magtrabaho sa bukid, nadatna naman niya ang anak nila na kasalukuyang kumakain ng saging kasama ang nanay nito. Paglapit naman niya sa dalawa, agad naman niya yung hinawakan sa balikat, sabay wika roon ng, "Maligayang kaarawan, anak. Pagpasensyahan mo na yung handa mo, ha? Hayaan mo, sa susunod na taon, kapag nakaluwag-luwag tayo, kakatayang kita ng baboy. Sa ngayon, wala pa talaga eh. Kaya kailangan muna nating bumaluktot, pansamantala. Makakaraos din tayo. Magtiwala ka." Nang marinig naman yon ng kanyang anak, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang malungkot na sumasagot ng, "Wala naman akong ibang hiling, tay, kundi ang makalipat tayo ng tirahan. Maganda naman ang buhay natin dito pero ayokong tumanda ng ganito. Gusto kong tumira sa baryo kung saan marami akong makikilalang tao. Hanggang ngayon, tay, alam mo, naghihintay pa rin ako sa mga bagay na isasagot mo. Sabi sa akin ni nanay, malawak ang pinagmulan ng ating pamilya. Kaya nagtataka ako kung bakit dito mo gustong mamuhay." Matapos naman itong makapagsalita, tahimik naman yung naglakad patungo sa loob ng kanilang tahanan. Hindi naman yun pinigilan ni Dongkoy, gawa ng kahit papaano nauunawaan niya ang hinaing nito. Para sa kanya, pangkaraniwan lamang sa isang bata ang magtanong ng ganon, lalo na kung hindi nito alam ang kasalukuyang sitwasyon. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatiling walang pansinan ng dalawa. Si Dongkoy nagkakaroon lamang ng payapang pag-iisip kapag nasa bukid. Pero kapag umuwi siya, mabilis na bumabalik sa kanyang wisyo yung problema nila ng anak niya. Kahit ilang dekada na kasi sila doong namumuhay, nanatili pa rin siyang walang lakas na ilahad doon ang katotohanan. Lingid kasi sa kaalaman ng kanyang anak, meron siyang mga malalalim na rason kung bakit hindi niya maaaring gawin ang bagay na yon. Habang tumatagal, unti-unti na niyang hindi naaatim ang mga pangyayari. Hindi naglaon nang hindi na niya makayanang tingnan ang nanlulumong mukha ng anak niya. Nagpasya siyang ipagtapat dito ang tungkol sa kanyang sikreto.
Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, matapos nilang maghapunan, inimbitahan niya ang kanyang anak sa kanilang silid. Di naman yun tumutol sa nais niyang mangyari, lalo pat alam nito na meron siya doong pakay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapasok na yon sa loob ng kanilang silid, nadatna naman sila nitong mag-asawa na nakaupo sa kanilang higaan. Pag-upo naman ito sa silyang nasa harap nila, tahimik lang naman yung nagmamasid, labis na nagtataka, ukol sa kung ano ang sasabihin nila. Maya-maya pa, doon na inilahad ni Dongkoy ang tungkol sa mga bagay na wala pang kaide-ideya ang anak niya. Pasensya ka na, anak, kung ipinagkait namin sa'yo ang buhay na gusto mo. Alam mo, sa totoo lang, ayoko naman talagang manatili dito, pero wala akong magagawa. Ito lang ang paraan para mabuhay tayo ng payapa. Wika ni Dongkoy sa kanyang anak. Dagdag pa niya na, sa dinami-rami ng mga nangyari, bago sila tuluyang nagkaroon ng pamilya ng nanay nito, hindi na niya mawari kung saan niya yun uumpisahan. Base sa kanyang kwento, noong mga panahong binata pa lamang siya, naninirahan sila ng mga magulang niya sa sentrong parte ng bayan ng Obo. Naging masaya roon ang buhay niya. Kagaya ng karamihan, hindi niya sukat akalain na sa isang iglap, magbabago ang lahat-lahat. Lingid sa kaalaman ng kanilang mga kakilala roon, merong pinakatago-tagong sikreto ang kanyang ama. Naging kampante ito sa kanilang lugar, kung kaya't hindi nito sukat akalain na merong makakabulgar sa mga sikreto nitong naitago na sa panahon. Isang araw, nagulat na lamang sila nang bumangon ang kanilang padre de pamilya na merong iniindang karamdaman. Dahil si Dongkoy ang bunso sa kanilang magkakapatid, kung kaya't hindi naman ito mawari ang tungkol sa mga nangyari. Hindi naglaon, bago pa man noon sumapit ang hapon, napansin niyang umalis ang 4 niyang kapatid para humingi ng tulong. Sa pagbalik nito, kasakasama na ng mga ito ang 2 nilang lola at ang 8 nilang tiyuhin na nanggaling pa sa karatig baryo. Noong una kalmado pa yon, pero pagsilay nito sa kalagayan ng kanilang ama, nag-umpisa na yung umakto na parang mga baliw. Habang pinagmamasdan niyo ni Dongkoy, katakatakot na pakiramdam ang kanyang nararamdaman. Sa pagkagat naman ng dilim, napawi ang pananangis ng mga taong yon at napalitan ito ng sigawang malalakas. Lahat ng kanilang mga kapitbahay labis na nagtataka sa mga inakto ng mga kadugo nila. Sa paglalim pa ng gabi, laking gulat na lamang noon ni Dongkoy nang masipat niya ang isa niyang lola na bigla na lamang nag-alis ng saplot habang may binabanggit na kung anong kataga. Nagpahid na rin yon ng langis sa kanyang katawan at kasabay nito ang dahan-dahan naman itong pagtingala sa bubong ng kanilang bahay. Sa isang iglap, laking gulat na lamang niya nang bigla yung tumuwad habang pilit na nagsisiuslian ang napakarami nitong mga buto sa katawan. Unti-unti na rin yung lumupasaysay sa lupa na parabang mawawalan na yon ng malay. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang lapitan nito, pero bago pa man niya yun magawa, bigla naman siyang pinigilan ng 2 sa kanyang mga kapatid. Pagsilay naman ni Dongkoy sa mga ito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang nais nitong sabihin. Pakiramdam niya, sa kanilang pamilya, siya na lamang ang bukod tanging walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Dala ng kanyang kuryosidad, paulit-ulit naman niya yung tinanong, pero hindi siya nito gaanong pinapansin. Hindi naglaon, pagpasok nila sa loob ng kanyang silid, seryoso naman siyang pinaalalahanan ng panganay nila na wag nang pakialaman ang mga bagay na kanyang nakita. Dagdag pa nito na, sa oras na napatay na nila ang nangbibiktima sa kanilang padre de pamilya,
doon pa lamang nila ilalahad kay Dongkoy ang tungkol sa kanilang mga nalalaman. Lumipas pa ang mga araw, nanatiling palaisipan para sa kanya ang mga nangyari. Yung mga tsuhin niya noon, hindi na niya nakita pa pagkatapos noong mismong gabi. 3 araw pa ang dumaan na matay yung tatay niya. Sinundan ito sa pagkasakit ng kanyang mga kapatid at kalaunay na maalam na rin ang ilaw ng kanilang tahanan. Buwan pa ang lumipas, namatay na rin ang mga kapatid niya. Kumalat sa kanilang angka ng mga nangyari, kung saan para makaiwas sa kahihiyan, nagdesisyon ang mga ito na sa kanilang lugar na mismo ilibing ang mga bangkay ng kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, dahil sa layo ng lugar na yon, hindi na ninais pa ni Dongkoy na sumama. Malakas kasi ang kanyang kutob na doon na siya maninirahan pagkatapos mailibing ng kanyang pamilya. Bagaman nag-iisa na lamang siya sa buhay, nanatili pa rin ang kanyang pag-asa na balang araw magiging maayos din ang lahat. Ni minsan hindi niya piniling magmukmok at panghinaan sa takot na baka yun din ang ikamatay niya. Akala niya noon wala na siyang malalapitan pero hindi naglaon, meron siyang nakilalang matandang nagmagandang loob na kumupkup sa kanya. Hindi naman siya noon tumutol, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yon ay para sa kanyang ikabubuti. Sa paglipas pa ng mga buwan, kahit papaano nawala na ang usap-usapan ukol sa kanyang pamilya. Maliban kasi sa malakas ang impluwensya ng matandang yon, labis din itong nire-respeto sa kanilang lugar buhat sa pagiging dibinong babaylan nito. Katunayan, nanatili doon si Dongkoy ng 5 taon hanggang sa nakilala na niya ang ina ng anak niya. Bago niya nilisan ng pamamahay ng babaylan, inilahad naman ito sa kanya na yon ang pumatay sa kanyang pamilya. Siyempre bilang anak, nagkaroon siya ng galit laban dito pero hindi naglaon na tanggap naman niya ito. Sapat na kasing basihan para sa kanya yung katapatan sa mga salita ng taong yon. Alam niya ring hindi nito pinaslang ang kanyang mga magulang nang walang sapat na dahilan. Doon din niya napag-alaman na kaya siya nito kinupkop ay dahil sa nais nitong mapagbuti ang kanyang sarili. Naniniwala rin ng matanda na siya na lamang ang makakasira ng ilang taong sumpa ng kanilang henerasyon. Gayunpaman, kahit ninais na magbagong buhay ni Dongkoy, pilit pa rin siyang nilalapitan ng kamalasan. Noong mga panahon kasing ipinagbubuntis ang kanyang anak, gabi-gabing nagpaparamdam sa kanila ang kanyang mismong pamilya. Ang mas ikinabahala niya pa sa lahat ay yung parang kagustuhan nito na patayin sila. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang humingi ng tulong sa babaylan. Ang tanging naisip nitong solusyon, lisanin niya ang lugar at humanap ng panibagong matitirahan. Ito na rin ang nagturo sa kanila ukol sa lugar na kasalukuyan nilang mapagtitirahan. Matapos naman itong mailahad ni Dongkoy, harap-harapan naman niyang inilahad sa kanyang anak na sa susunod na araw, bibisita sila sa bahay ng babaylan. Naniniwala kasi siya, meron pang pagdududa yung anak niya, kaya para mabasag ito, kinakailangang ang babaylan mismo ang magkwento rito. Dagdag pa ni Dongkoy na mapanganib ang gagawin nilang yon, subalit alang-alang sa ikakapanatag nito, hindi siya magdadalawang isip na yon ay pagbigyan. Nang marinig naman yon ng anak niya, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagulat. Di man yun sumasagot pero sapat ng basihan para sa kanya ang pananahimik nito. Makalipas pa ang ilang minuto, tahimik namang lumabas ng silid ang kanyang anak na parabang wala man lang nangyari. Maya-maya pa, nagdesisyon na rin siyang mahiga habang patuloy na pinag-iisipan
ang mga bagay na ipinagtapat niya. Alam ni Dongkoy na magbibigay yon ng kuryosidad sa kanyang anak, pero wala siyang magagawa. Lumaki na ito, nagkaroon na ng sariling pag-iisip, kaya na may taon na lamang ang pagitan para maunawaan nito ang lahat-lahat. Ilang araw pa noon ang lumipas, sumapit na noon ang araw na pinakahinihintay nila. Dahil sa meron pa sila noong tinrabaho, hapon na nang umalis silang dalawa sa kanilang pamamahay. Bagaman papasapit na ang gabi, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa marating na nila ang Karatig Baryo. Sa pagdating nila sa lugar na yon, laking gulat na lamang ng anak niya nang bigla siyang abutan ng tatay niya ng isang itim na balabal. Nagsindi na rin yon ng isang sulo habang nagwiwika yun ng, "Isuot mo yan. Kapag nakapasok na tayo, sa lupa lang ang tingin. Huwag kang sumilay sa kahit na sino." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpatuloy na ang kanilang paglalakad hanggang sa mapadpad na sila sa sentro. Sa kanilang paglalakad, ramdam na ramdam nilang dalawa ang lungkot at takot sa lugar na yon. Kahit may mga liwanag pa ang bawat bahay na kanilang nadaraanan, hindi maipagkakaila nila Dongkoy ang tila bang kawalan ng tao na naninirahan doon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang isang lumang bahay, mahinahon naman sila doong pumasok. Pagkatok niya sa pinto nito, agad naman yung bumukas kung saan doon nila nasilayan ang isang matandang nakangiti habang nananabako. Nang maaninag naman ito ang kanyang muka, masaya naman siya nitong niyakap habang paulit-ulit na inilalahad ang matindi nitong pangungulila sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon ng matanda na papasukin na silang dalawa buhat sa iilang mga panauhin na bigla na lamang umaligid sa buong paligid. Ayon sa babaylan na ang mga panauhing kanilang napansin ay ang mga kadugo nilang nanirahan sa dating bahay nila Dongkoy. Magmula kasi noong umalis sila sa lugar na yon, naging matindi na ang bawat engkwentrong nangyayari sa mga panig nila. Dagdag pa nito na sa loob ng ilang taon, halos hindi na nito mabilang ang dami ng kadugo nilang napaslang nito. Pagtatapat pa nito sa kanya na ang huli niyang nakalabang pinuno ng angka nila ay pilit yung nagtatanong ukol sa eksaktong kinaroroonan ni Dongkoy. Gayunpaman, hindi niya yon inilahad dahil malakas ang kutob nito na susubukan siya nitong impluwensyahan para gamiting armas laban dito. Naniniwala ang kanyang mga kadugo, yon ang pangunahing kahinaan ng babaylan. Matapos namang marinig ni Dongkoy ang sinabi nito, agad naman niyang ipinakita ang galit niya sa kanyang mga kadugo. Para sa kanya, hindi na dapat nila binalikan pa ang mga nangyari, lalo pat matagal na panahon na yung naganap. Dagdag pa niya na para makapamuhay sila ng maayos sa hinaharap, kailangan na lamang nilang magpatawaran sa mga kasalanang nagawa nila sa nakaraan. Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sa ating mga tao pwede ang mangyari. Pero sa kanila, napakalabo. Alam mo ang mga aswang, binibigyan ng buhay ng puot at galit. Hindi ko ba nasabi sa iyo na kaya sila nagkaganyan dahil sa kagustuhan nilang makapaghigante? Hanggat merong galit sa kanilang mga katawan, nananatiling bukas ang pag-unlad ng kanilang mga kakayahan." Nang marinig naman yon ni Dongkoy, tumangulang naman ito habang nananatiling nakatingin sa kanyang anak. Ilang oras pa ang lumipas, inilahad naman ng babaylan ang lahat ng bagay na kinakailangan nitong malaman.
Pagtungtong naman noon ng hating gabi, bahagya naman sila noong napatahimik matapos nilang makarinig ng mga kakaibang paghuni sa buong paligid. Noong una, pilit nila yung ipinagsasawalang bahala, pero habang tumatagal, unti-unti na nilang napapansin ang paglapit nito sa kanilang pamamahay. Hindi naglaon nang mapuno na ang babaylan, agad naman siya nitong inabisuhan na kunin ang sundang na nasa kusina nito. Dagdag pa nito na dahil nandun naman na siya, samahan niya yung lumabas para harapin ang mga kadugo niya. Matapos naman yung marinig ni Dongkoy, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Sige ho, wala yung problema. Mas mabuti nang magkaharap kami para malaman nila ang aking panig. Ni minsan, hindi ako kumampi sa mga mali. Nang marinig naman ito ng babaylan, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang ipinupulupot sa kanyang braso ang latigo nitong gawa sa pinagtagpi-tagping makabuhay. Maya-maya pa, nagdesisyon na silang lumabas ng pinto, bit-bit ang kanilang mga sulo. Pagtungtong nila sa bakuran ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanila ang mga nilalang na naghihintay. Nang masipat naman yun ni Dongkoy, muling bumalik sa kanyang memorya ang tungkol sa lola niyang kauna-unahan niyang nasaksihan na nagpalit ng anyo. Sa estado kasi ng mga nilalang na yon, halos kahawig na kahawig nito ang matandang yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siya noong napaatras matapos niyang masipat ang isang taong lobo na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Sa isang iglap, bigla yung nagpalit anyo kung saan doon tumambad sa kanya ang pagmumukha ng lola niya. Habang pinagmamasdan niya ito, bakas sa pagmumukha nito ang matinding galit na parabang ilang taon na nitong kinimkim. Maya-maya pa, umangil naman ang nilalang na yon at nung akmang magsasalita na ito, sapilitan yung pinatigil ng babaylan. Walang sabi-sabi, agad naman yung hinataw ng matanda ng latigo na siyang naging sanhi upang mapaatras ito. Dahil sa pangyayaring yon, buong puwersa naman yung umatungal, hudyat ng pagsugod ng mga kasama nito. Pagsilay naman ni Dongkoy na papasugod na ang mga nilalang na yon, pilit naman niya yung kinaharap sa kabila ng kawalan niya ng depensa sa katawan. Hindi niya na noon inisip ang mangyayari sa kanya, gawa ng naniniwala siya na anuman ang mangyari sa matandang yon, paniguradong pagsisisihan niya ito habang buhay. Pagsunggab naman sa kanya ng isang aswang, agad naman niya yung inilagan sabay unday ng taga sa mismong ulo nito. Dahil sa talim at pangontrang nababalot sa sundang na yon, kitang-kita ni Dongkoy ang pagtaas ng napakaitim na dugo nito na nanggaling sa mismong bungo nito. Pagbagsak naman sa lupa ng nilalang na yon, dali-dali naman niyang hinugot ang kanyang sundang, sabay salag nito sa nilalang napapasakmal na sa kanyang tagiliran. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos kitang-kita naman ni Dongkoy ang kabiguan ng kanyang mga kadugo na mapangibabawan ang babaylan. Bagaman madalang yung gumamit ng mga buhay na salita, hindi dapat na maliitin ang kakayahan nito, lalo pat ang matandang yon, nakatuon ang buong abilidad sa pagpapalakas ng kanyang pisikal na kakayahan. Marami rin yung mutya, subalit hindi nito naapektuhan ang kanyang kalaban dahil sa sinadya niya talagang itago ang mismong presensya nito. Yon ang isa sa mga rason kung bakit nalalapitan yon ng mga aswang kahit na purong dibino ang dugong nananalaytay sa katawan nito. Kalahating oras pa ang dumaan, nagkalat na ang napakaraming bangkay sa buong paligid. Nang mapagtanto naman ng mga aswang na marami na sa kanilang uri ang nagbuwis ng buhay, napilitan na yung umatras, kalakip ang isang babala na iniwan nito sa kanila. Hindi naman noon gaanong nasindak ang matanda,
lalo pat naniniwala ito wala yung kakayahan na matuklasan ng pamamahay nila Dungkoy. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, pumalakpak naman yon ng isang beses na siyang naging sanhi upang lumabas ang mga nagsisilakihang uka na nagmula pa sa ilalim ng lupa. Yon ang nagsisilbing libingan ng lahat ng aswang na kanilang napaslang noong mismong gabi. Saksi rin noon ang kanyang anak buhat sa nagawa nitong sumilip sa siwang ng bahay ng matanda. Kinabukasan, pag-alis naman nila ng bahay nito, hindi na nagtanong pa ang kanyang anak ukol sa mga nangyari. Magmula din noon, hindi na ito nagpumilit pa na lumipat sila ng tirahan. Alam niyo, Pinuno, kung hindi nag-ibang lugar noon ang kanyang anak, hindi pa ito makakalis sa lugar na tinitirahan nila. Sa kasamaang palad, nawalan na rin yun ng balita kay Dungkoy at sa nanay niya magmula noong umalis ito. Sinubukan din ng kanyang anak na bumalik sa isla pero hindi na niya natagpuan sa lugar na yon ang kanyang mga magulang. Magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na ang anak ni Dungkoy, nanatili pa rin nasa puso nito ang pagsisisi at mga pagsaalang-alang na kung hindi sana siya umalis, nakasama niya sana ang mga magulang niya hanggang sa pagtanda nito. Pero alam niyo ba, na isa rin sa hindi niya malimut-limutan noon sa lahat ay yung nakilala niyang dibinong babaylan na nakatira sa gitna ng tribo ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang angas ng dibinong babaylan. Isipin mo yun, nakatira ka sa gitna, tapos yung nakapalibot sa'yo lahat ng nakatira sa tinitirahan mong lugar, kalaban mo. Tapos hindi ka matalo-talo o hindi ka mapatay-patay. Ganun kakatindi. Diba? Bangis na ito. Pero alam naman natin lahat pare-parehas na malabo itong maging series, no? Kasi nga, hindi naman naglalakbay yung matanda. Yung mga kalaban niya, paulit-ulit lang. Yung angka ni Dungkoy. Diba? Pero medyo masakit para sa akin yung kinupkup si Dungkoy nung babaylan tapos kinuwento ng babaylan na siya yung umubos sa pamilya ni Dungkoy. Diba? So yung naramdaman ni Dungkoy dun sa babaylan, normal lang yun. Kasi nga, kahit papano, pamilya niya yun . Yun yung nagpalaki sa kanya, tsaka mahal niya yung mga yun. Kaso nga lang, may ginagawa sigurong hindi maganda na hindi pinapaalam kay Dungkoy. Kaya ang ending, nakahanap sila ng katapat nila. Yun yung dibinong babaylan. Ang matindi pa nito, tumira pa sa lugar nila, di ba? So, para sa akin, ang ganda nito tsaka ang angas. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.